aking YouTube channel. So guys, for today videos is magluluto po tayo. So nga pala guys, kung ikaw ay bago pa lang lamang sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa aking mga video. So guys, yun nga, gusto ko po palang mag-thank you sa mga admin, dun po sa mga solid kabeshi ko. Sana po patuloy nyo pa pong suportahan ang aking mga gagawing video. So guys, pasensya na rin kung ngayon lang kami nakapag-upload kasi po kahit na po quarantine sobrang busy po at may mga inaasikaso din po akong personal. So ayun guys, samahan nyo po akong magluto. A few moments later. So ayan na yung mga ating ingredients mga beshi ko. Meron tayong giniling na baboy, meron tayong onion, garlic, carrots, tsaka meron tayong green bell pepper, at meron tayong patatas. Siniwa ko na siya ng pa-cubes. Tapos meron tayong tomato sauce. Syempre meron tayong magic sarap tsaka betchin at pampalasa. Tapos itong egg, ilalaga natin yan tsaka natin siya itatopping. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pagsusutay ko dyan. So ayan ako, kasi mili kasi ko pa kapag nagigisa, ang pinanggigisa ko talaga is yung yung ating margarine, kasi para sa akin mas malasa kasi kapag margarine yung ilalagay natin. So ayan. Malusaw ang ating ang margarine. Saka natin ilagay ang ating garlic. So, ang kagandahan kasi dito sa sa giniling na recipe na to, ano siya, double purpose din siya. Pwede siyang pang talaman sa tinapay, tapos pwede siyang gawing empanada kapag naluto na siya. So, tingnan nyo kung anong process ang gagawin natin. Sa lahat ng niluluto ko talaga, pag kasi talaga ako niluluto, laging double purpose siya. So, hintay lang natin mag-brown yung garlic. Kasi hindi siya masarap kapag kapag parang hakot lang yung bawang mo. Kung nandito kayo, maamoy nyo, ang dami na promise. Tagal namin hindi nakapag-vlog kasi talagang so mamaya balikan natin siya kapag na. So ilagay muna natin ang ating ground pork. Kasi para sa akin kasi mas matigas kasi ang carrots. Kaya mas inuna ko siya. Saka para sumabay yung lasa ng carrots dito sa ground pork natin.
po natin siya mamaya mga beshi ko. So, ayan mga beshi ko, panitulo pa rin niya. So, mamaya, ilalagay na natin ng ating patatas. Isabay na natin ang ating green bell pepper para maging colorful na siya. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda ng kulay niya. So, mamaya kapag naluto na siya, alam niyo mga beshi, kapag naluto to, pag yung halimbawa nabahaw siya, halimbawa may natira ka na umagahan, pwede niyo siyang, pwede niyo siyang ipalaman sa tinapay, sa monay, sa mga ganun. Tapos, pwede kayong gumawa ng empanada. Ito yung ilalagay nyo. Talagang, siya, double purpose siya kung tawagin ko kasi siya. Double purpose. So, ayan, maglalagay na tayo ng betchin. Konting betchin lang. Yan. And then, maglalagay tayo ng asin. Kasi hindi na ako maglalagay ng magsasarap. Asin na lang. Kasi yung tomato sauce natin, naman yan, may flavor na rin naman yun. So, ayan na siya. So, mamaya, balikan ulit natin siya kapag lalagyan natin ng ating tomato sauce. 2 hours later. Ayan na mga beshi ko, naluto na po ang ating giniling. Nilagay ko po siya sa isang lagayin sa canister kasi po pag hindi po naubos, ilalagay ko po sa ref. Tapos bukas pwede siya pang almusal sa tinapay. So ayan mga beshi ko, ang ganda-ganda niya tingnan. Pwede siyang pangutong sa mga batang mahirap pakainin. So ayan, ayan ang ating recipe na giniling na pinasarap, mura at kayang-kaya ng budget niya. Natapos na po ang ating niluto na giniling. Sana po nagustuhan nyo po ang aking recipe for today. So, ayun guys, mag-shoutout po pala ako. Shoutout nga po pala sa ating shoutout po kay Janelle Salonga Villarmino, Jen Pakaina Masalunga, Jepoy Torres Domingo, Leoneline Oranan Maambong. Mga admin po sila. Shoutout po sa inyo. Napakababait po ng mga admins na yan. Tapos po, shoutout po doon sa solid mga kabeshi ko, love. Shoutout po sa lahat ng member dyan. So guys, sana po patuloy nyo po pong suportahan ng aking mga gagawing mga video at huwag po sana kayong magsawa. So samahan na rin po natin ng dasal. So ayun guys, kung nagustuhan mo ang aking video, bigyan mo naman ng isang malaking thumbs up. So see you on my next video guys!